Kaya nag-iros tatay, oh. Pinuhin ni tatay ro pa. Ang gabi niya sa tanan, si tatay nagagabinuhin ro. Ayaw. Kabuhi ang usa ka iro. Kabuhi ng iro. Maaari na siya 20 mais tambay ang magabi. Ayos, okay ra. Taga-gabi rin ko siya makita ang istatay dire. Yan, karoon pa ko kalabaro ka video rin niya. May dadagitid niya di ba? 20. Diri lang ako to guys kay hapit na kumabot.